silangan ng narin at tayon sa nakasalamuhan niya. Iba ang dating at kakaiba ang pagkabusilak ng kalooban niya. At kahit walang kolorete sa muka, walang gintong nakasabit sa leeg, hikaw sa tenga, at tanging dala ay ang mapupungay na mata na parang mga bituin sa kalangitan na di mo basta-basta makukuha sa isang iglap. Isang sulyak na papahalinan niya ang mga datu at raha, hari at sultan, prinsipeng kapatid ng reyna at hari ng karagatan. Anito ng kagubatan, siya ang inaasam na mahalikan, makikinis na kutis, pangarap mahagkan, pakasalan at ang birheng pagka babae balak anakan. Ibandera sa ilalim ng bituin at kalahating buwan, hanggang sa isa-isang dumating ang mga napangasawa ni inay. Kanya-kanyang dala ng anak, kanya-kanyang dala ng bigay. 16 na kaming magkakapatid, walang patid ang aming tawanan, pentuhan, sama-sama tuwing hapunan, nasarang takbuhan sa dalampasikan. Tapos nagkaanak ulit si inay, marami sila, ngunit tulad sa amin, mababa ang tingin sa kanila ng mga kapatid nila sa ama. Araw-araw tapon ng dura, araw-araw tapon ng basura, walang katapusang dustahiwalay kami sa hapagkainan. Yung kanila menudo, adobo, mechado, carbonara, afritada, tinola, tiputa. Tapos yung sa amin nilaga pero kangkong, pinulok at inapakang isda, tinawag namin bagong ultimo pananalita ko ginago. At ang paniniwala kay Anito binago, kusipihong isasabit daw sa pagsamba, pero bawal sa amin ang matutong magbasa. Umalma ilan sa utol ko at nag-alsa, nagbaka sakali na ituring silang espesyal ng kanilang ama, hanggang sa kami-kami mismo na rin ang nagpatayan sa loob, labas, loob ng tahanan ni inay. At marami sa amin ang nagbugo sa pagka-babae ni inay. Binenta, pinaupa, pinatira ang kanyang puday, hanggang sa pinakasalan siya ng lalaking may dalang panot na agila. Di na natigil ang kanyang bangungot, oras-oras ko na siyang nakikitang malungkot. Raspag ang katawan, wasak katinoan. Ikaw ba naman minutong kinakanto? Tapos ang mga anak hayun at naglayasan, nagpakasasa sa sarap, sa karatig lalawigan, gumaya sa maling nangyari sa ina. Nagpakantot, nagpakaputa sa kantungan ng mga banyaga, at ang iba sa pagkagahaman pumatay sa kabanatuan ng gahasan ng walang kalaban-laban, kinitilan ang dalawang kapatid sa kagubatan ng Maragondon. At pinsan pa ulit ginahasa si ina, inilugso, pinesa ng pilit, inagawang buhay na minsan naming tinuring na mabuting kapitbahay. Ngayon patuloy ang paglisan ng iba kong kapatid, walang patumanggang kinahiya ang tumatangis naming ina. Iniwan sa kadiliman, sa masurot na kinagisnan, pinabayaan, hinayaan, binulok sa bangungot ng nakaraan. Di pa na kontento, bumalik, tinawanan, inabuso ang kakayahan, inubos ang kabuhayan, inagawan ng kinabukasan. Sinubukan kong kausapin si ina, ngunit di siya nakinig. Isusubo na lang niya, ibibigay pa sa mga walang hiya. Ngayon konti problema, di na makaya, di makahakbang at nakukuba sa dala-dala. Wakwak kapuke, sira ang balakang, laylay ang suso, basag-basag ang bagang, gula-gulanit ang damit, lipas kagandahan at ang kolorete sa muka, sira na sa agos ng luha niyang naguunahan. Nakakaasar, oo. Nakakaiyak, nakakagulat. Kung iisipin mo, ang hirap. Oo, ang hirap tanggapin na ganun yung nangyari. Marami sa atin di alam yung nangyari sa ina natin, dahil namanipula na ng edukasyon ang pinanggalingan natin. Subukan mong balikan, mapapatindig balahibo mo, putang ina. Siya nga pala, pangalan ng nanay ko, Pilipinas. At pinapasabi niya, putang ina niyo raw.